What's up guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa Marunong, Santa Barbara, Pangasinan. Ang client po natin ngayon ay si Basha. Ayun si Sir. Magandang umaga po. Ayun. At ang kanyang asawa ay nandun. Wait lang natin ang kanyang asawa. Tara, samahan nyo ako mga master. Start natin sila. Ang breed po natin ngayon is Golden Retriever. Let's go! RB. Magandang umaga po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Marunong, Santa Barbara, Pangasinan. At ang client po natin ngayon ay si Basha. Ito si Basha. At ang pogi na si RV. RV, pakita muna yung mukha mo doon, RV. Sa mga naghanap po ng quality VR stud, dito lang po si RV. Ito po yung Facebook ng may-ari at contact number niya. PM nyo na lang. Let's go. Okay. Sir, pawak mabuti Laki ng ulo nito Wala na rin ito. Meron pa sir. Basta lang. Basta sa susunod na session, palagpas sa isang araw. Medyo diet mo siya sir. Medyo ang lakad. Diet ko lang nga, once a day lang kumain. Ka na, Heavy. Heavy. Parang dugo yung ano niya. Yan, laki ng ari niya. Ka na. Parang na rin yung ano niya. Yung asawa niya sa atin. Last year sa akin. Good. Let's go. Sir, palalayan yung lalaki. Laki ito. Malaki ito. Malaki talaga. Siguro ko ba isa yun? Yan sila ito. Ako kay Grand Figure. Hindi sir, nabenta mo na yung mga tuta niya. Ayun, nag-sponsor niya. Nag-ano na, naglagas niya. Para sa ang tatay ka galing kay ta. May ano siya sir, may bib. Dito sa mahaba na rin Yung sa ano sir, sa dibdib niya mahaba din. Naglagos na nga. Babae pa yun. Ayun, pinita mo na pala. Magkano benta mo? Ay yung kapablo. Oo sir. Sir, oops, oops, sir. Ilan sir, wait lang Wait lang. Dito. Hawakan ko na sasaktan siya. Laglag. Hindi sir. Kanilak ko tayo lang. Pagpalog. Sa ano to sa pangalawang kasi Yung 8 days pa lang kasi. yung ano naglag eh. Matigas. Naglag. Yung isang balik yung babae niya pero naglag yun. Kada Hindi, tama siguro yung ano. sa Bantagan sa Rosales. Dapat doon. Para pin mga pogi. Ayan po, si RV. Naghanap kayo ng quality jump line. Ito, PM nyo lang si sir. Andiyan lang po sa gilid yung Facebook nila sa contact number nila. Alright. Yan, PM nyo. Hello. Yeah, RB. RB. Doon na, dali mo na doon yung camera. So, nandito yung alam. Dito sila. Ito yung shot pa natin. Sige, baba mo na. Do it, boy. Kailangan niya si Bashe. Pero sa iba, okay na siya. Yung nag-shoot ka mo, wala nung siya. Basta yung kailangan niya. Ang last na shoot ko nung nagalit na trauma ko yung sa yun yung Ngayon, lakas ng ano niya, pitik ng dibdib niya. Takot siya, sir. Lilo Beach. Yan, laki load po. Ang tagal namin kinuha tiwala ni ano, Kirby.
Kasi nung last nung sa ano, Binmali, next na to agad. Opo. Nung next, nung shoot namin nung ano, sumunod, nasa Kalasyaw, EI. Tapos, EI ulit sa Malasig. Sa pang EI. Nung last, San Carlos, 3 shot, ano, una EI, yung pangalawa. Puro ano na siya. Tapos last shoot. Ano ito, shoot na rin shoot. Yan na rin yung Opo. Dito, ito. Yan yung last shoot. Dito. Kakashoot niya lang mga mag-isang mo. Yan na yung last. Laki oh. Hindi ko nga makapa yung buto niya dito. Diet mo lang to, sir. Babalik ang drive nito. Yung nag-jogging ko. Ganun pa lang. Yung food niya, bawasan mo lang ng konti. Twice to, no? Kaya pa Once. Alas 7. Ay, alas 7. Alas 7 din pa ako nagpapakain. Once lang din ako nagpapakain. Yan, magtabanan. Once lang yan. Kunti pa. Yung saktong, yung ano ng rice cooker. Yun lang. 1 cup lang ate. Basta tama yung pakain mo sa maganda yung kalidad ng pagkain. Nagawa niya kasi minsan yung ano, yung husky. Ay, lagot. Wala pala ganito. Hindi ka mapantayan. No, Basya. Basya eh. Ayaw kasi nasa isang kulungan yung dalawa. Yung husky tsaka ito. Halos pagka-level lang sila. Ayaw nitong matulog eh pag walang kasama sa kulungan. Oh, Sanay siya na andun yung isa. nakapatay na. Hindi ba po? Patay mo.